Ahon. Ahon. Sini jadi muda so. Ipin na siya, ipin. Ano din ba? Dito na. Pero bunta o, dito na. Ayat ito sigado, ipangubok ang mga nilo. Ano ito? Ayaw! Ano ito? Ayaw! Ayaw. Ayaw, pancit. Pancit dali. Kaung ka dali. Ano ko na? Ma'am, say mama. Sarap mag-birthday. Ilang ma'am. Pilit lang. Bili na mo, bili na. Sabi nyo ha, talong. 120. Balik tayo dito, ma'am. Pila ka adlaw din ang pansit eh. Isa lang anak din. Pakyawan na rin yung ma'am. Hindi, wala sila ibrigya o pakyaw yun. Pakyaw yun. Sirado. Ano yung mga biusik? Ayaw din ako nilapot. Ay, pangilabot siya. Wala kay tubig. Pagpanda na. Ay, Ini kabay. kaman, hindi na ta. Ay, kabayo. Bila ko. Siguro nino. Kita ko bunso. Bunso, ito sa ilo bunso. Bunso, kating kagi bunso. Kurang ba tayo? Bunso. Hindi ka dili bunso. Wapo na pagkagupit bunso. Para maghawa ng pagupit karong bunso.